Kung gusto mong mag-improve ang YouTube videos mo, unahin mo mag-focus sa sound. Sa boses mo. Siyempre, kailangan din natin improve ang visuals, obviously. Pero kahit anong ganda ng production mo, kung pangit naman ang sounds, lalaktawan at lalaktawan ng mga tao yan. So, ito, bibigyan ko kayo ng 4 quick and easy tips para improve ang audio ng YouTube video nyo. Number 1, gumamit kayo ng mic. Kung cellphone ang gamit nyo, huwag nyong gamitin ang built-in mic niyan. Hindi maganda ang quality niya. At please, utang na loob, huwag nyong gamitin ang headset ng ganito. Kasi, hindi rin maganda ang mic niyan for video production. Actually, yung cheap na lav mic na to is goods na para record ang boses mo ng malinaw. Ito sample. So guys, bale, ito ang naririnig yung sound sa cellphone ko na walang microphone. So, nandito tayo sa labas, maraming dumadaang sasakyan. So, ito naman. Ang maririnig mo pag nakakabit na yung mic. Promise ko sa inyo, mag-i-improve yung sounds nyo. Kahit gumamit lang kayo ng mic, kahit maingay yung paligid nyo, maririnig at mas malinaw yung maririnig yung boses nyo. Number 2, gumamit ka ng Audacity. Ang Audacity ay isang audio editing software at isa sa pinaka-the best dahil libre siya. In fact, maraming professional voice-over artists ang gumagamit din ito. Marami kang pwedeng magawa dito. Pwede mong tanggalan ng background noise, pwede mong palakasin yung boses mo kung mahina ang pick-up ng mic. Pwede mo rin gawing chipmunk yung boses mo kung trip mo yun. Actually, maglalagay ako ng link sa baba ng the best na Audacity tutorial para ma-improve ang boses mo. Number 3, mag-invest ka sa field recorder. Medyo mapresyo to pero promise malaki ang maitutulong nito sa pag-YouTube mo. Sa akin kasi walang mic jack yung camera ko kaya bumili ako ng field recorder. At talagang malaki ang tulong nitong field recorder na to pag nagvo-vlog ako sa labas. Especially pag malayo ako sa camera katulad nito, malinaw pa rin marinig ang boses ko kaysa pag ginamit ko yung audio ng camera ko. Number 4, ang the best na method ay mag-record ka ng hiwalay na voice-over sa computer mo. Itong BM800 mic na to, kahit mura siya, ay maganda pa rin gamitin sa voice-over. At dito sa susunod na video na ito, ay papakita ko ang the best na settings sa mic na ito na hindi kailangan ng phantom power.